Hindi maplano min Manong Nemy ti panagkasarmi kay ni Mercy. Talmas amin-aminin. Uray mi lang tal daw. Invitation Manong Nemy insingasing ko kay ni Mercy. Inimbitaran mo di na Helen kini Henry. Patuludak mo ida itang. Amom ti address da. Tsaka mo no, adang balay da. Di mapanak di balay da Helen. Nagsalot-sudak sa jay. Di naman ito ganyan to cellphone number na. Sige. Tawisak ng ex ko. Huh? Kumusta man iso na? Ada communication nyo? Awan. Oh. Imbitaram di ex mo, imbitarak mo di ex ko. Sige. Nagbaling ka di ba't nga nasingid kang kaida? Tas, kada kami kini Helen? Abe ko mga nasingid na komunikasyon nyo? Idin samod lang naodi pa nagkita yung sakbay din nagkita kay Timon, di kasarda, di ba? Huwag nga ron, nagbaling na pa na busy. Densio, halos nagpatpala talang. Manong Nemy, kahit kung i-personal connect invitation, numan pa iso da idikit saan nga iso da nang inudikit impatulod da laing. Iti sa bali agundaway Manong Nemy, nagtugtugak manin. Itiri daw, tibalay da Helen, apag tugtugtugak adati idi. Nakikitut Manong Nemy, ni mamang na di makita nak. Densio? Wensiyak na nanay, bag nga bigat yun. Diyan kami naman no, sa dinito yung pakasaraka kini Helen. No, sa dinito nagbalayan da kini nangyawidan ni Henry kaya ko ana. Diyan mat amot balay da Henry. Iso nga, dito ko yung imay. Tapos namited ko kumamat kadakwada dito yung wedding invitation. Di ba nagkasarmi kini Mercy? Nagkasarak mo din after almost 11 years. Sumur ka. Agtugaw ka. Dahil na kumusta kayo man? Kasla, sala nga 11 years, tinainayo ng tawin ko. Sila mariknak, adado. Ada ka di problema yo? Ada awan problema ka rin kita dumaan ako. Kami ni Helen tinagproblema. Takapay. Awan gayam, apay nga sanda pa yung nadante anak. Tsaka mo, ako matidiferensya ni Helen. Kan siguradong ako matidiferensya ni Henry kabutang. Napututan naman titalo nga babae na. Kahit yung asawan. At dabas sa bali ng pamilya ni Henry. Kahit ng asawan, agbabawi dyan ako nung apay nga ni Henry. Kanori siya. Agbabawi akbet. Sorry, Densio, karigiti. Nasasakit iding yung bagakan ka. Isla kaya kahit ko kumamatlahin, na kayo matlahin ka ni Helen, tinag-asawa. Nana. Kaslawang pagkidin di rupak nga isarang kukin ka. Numampay saan ka nga nananay nga engineer, nga nalalayin ka pa nga engineer. May pinasagayan sa trabaho mo sa Saudi. Nanamay trabaho sa Jai. Supervisor. Kaya nangano ti sweldo ti supervisor. Ang kong halibakin, kanahang ko paglastog na
Dakil to ornuming ang padpada, itagbalin to asawak. Kanda kami nga talaga tagbagay, tagpadpada kami iti trabaho. Interior decorator isuna, kan landscaper. Uway na mo. Tawan ti tsaka mo, may panggap kada kayo. Asa doon itanian ni Helen. Adarita kwarto na. Ada kayang dito'y, mabalik ka din nga rod nga kasarita ka ta. Itad ko mismo na ito imbitasyon ko, nana. Mabigla nga rod. Manong Nemy saan nga maisarang ni Helen tirupa na kanya? Helen? Imbita lang kayo kumamitlaing siyempre kini Henry. Imay ka di kasaryo. Sabi ko matumay ka, tumay na duha. Ito na kasari mi kini Mercy. Sorry, Densio. Yung saan ko may kari. Kasi na sitwasyon yun. Nagsina kayo kini Henry? Balik ka siya yan. Tatanak pa ta sang sangpitanan. Kansamat sumang sangpit ito'y. Alangan ba na siya sumangpat sa jay? Gabot na. Insangpad na matinti sa baling ng babae na. Sa dapay dua, nga sarsarong karan na. Nayawawan ni Henry, gaboy ti kwarta. Pinaramat na ato a kwarta na karag di babae. Nangro na idi. Nangrugi di dua to atawan, talong atawan, kat saan kami pataganak. Pagpacheck up ti doktor, o madiberensya. Mapututan naman na di babae na, hindi na mapututan ng asawa na. Ano ito ti planom? Abi nagpupupo ka di kwarto. Abi ka saan kagsublit trabaho? Nagikata kinig asawa kami. Nagtalinayad ang kakasgagangin lang housewife. Diyan ako na itrabaho ti kinakauntan ko. Naadi pa nakengkwana. Mabali mo pala trabaho. Tulungan ka. Kastamat ko na ni mama. Taobing at magpahin. Ala, barbareng na makarecover at tumitlaing. Padasak nga awatan tigasat ko. Nakasabot ti panangawat mo, ini tigasat mo. Densio. Manong Nemy, no kasanod ti kanaing grande ti kasar idi da Henry kani Helen na ing grande ti kasar mi kini Mercy. Uy. Ta siyempre, ado rin ng tulong kada kami sa adamat ta nakasagana nga gastusan mi ta ornong mi. Nakaragsak kami ti asawak Manong Nemy, imbilang mi da ita nga kararagsak ka na paset ti biyak mi. Imatandra nga talaga ni Helen Manong Nemy. Inyarwatan na mat. Asla nagsublimat ti dati mat apintas na Manong Nemy. Idi umay kumablaw kada kami. Idi umay makipicture kada kami Manong Nemy. Huwain Manong Nemy, tibiyag ako nada, pudno unay akas lapilid. Kada kiti nagsasarno, idi nga panakapahay ko Manong Nemy. Saan ka na po kawan tinamnama? Saan ako nga nag-tek-tek 3, Manong Nemy? Taoran no saan ka na nga engineer. Kaya ko na nga rin din, nagitipadag nga Pinoy, idadag di Saudi. Nalalay nga kanupay nga hindi talaga pudpud no nga engineer. Manong Nemy, nagtipon ti kwarta mi ti asawak, kada kita na kwartaan mi.
Kahit nangiyampod, ag kami tagpadpada nga negosyo mi Manong Nemy. At least iti negosyo ni Papa Idi, siya akong tinang itultuloy Manong Nemy. Why? Di may isang construction firm na nagdanggahan mi ti asawa. Makita mo iti trabaho mi Manong Nemy. No makita na laingan, di kiti natrabahon min, di kiti brochure, kada kiti mayat nga pakontrata, nga paipasdag ti balay. Awanin ti adupay Manong Nemy nga salitaan. Awanin ti adupay nga tawar. Nagtinulong kami ti asawak Manong Nemy di kastoy nga business. Why? Kat nakapundar kami kada kiti nas kanapundaran mi Manong Nemy. Kamalaksit iti business mi, construction firm, Manong Nemy, at dapay negosyo ming car for rent. Nadan kami Manong Nemy talo nga bunga itay na mi. Ni Densio Jr., ni Angelica, kastamatan ka ni Jennifer. Naragsak kami ti asawak nga madamat di gundaway a pinasugdod na daduma. Nangaroon no may panggap di business agkungkiyang kami na daduma. Ngayon sa mi paturay ngagpatnag tanyaman na problema. Sulbarin mi nga sulbarin. Jagmat pulos ti malyaw Manong Nemy kadagi di babae. Jak to kayat nga ramiden ti mangdipot iti asawa. Going straight Manong Nemy ako nada. Ni Helen Manong Nemy, simrag matlayang di trabaho. Danda ni mata nagretiro iso na Manong Nemy. Kahit di kita anak mi, dada ni ti higher grades ka nagpapagsasaruno. Yan natultuloy na tamat di business mi iti asawak Manong Nemy. Nanaksak kami. Iti likodan, dagiti ado nga panakapaay ko. Akasmet ti panakaapaay ti asawak. Tagbadbada kami Manong naadaan iti first love. Nga saan, kas ni Helen nga saan nga siya tinakiasawaan na. Ti boyfriend na first love, ti asawak, samat nga isuting kasal na. Nagsinarak kami, nagsapul iti may kaduang ayat. Kad na kami gayam, iti na ikadito tunggal maysa. Nagbinulig iti rigat kanamay nga mangbangon iti naragsak kay natalinaay na urnos nga pamilya. Daytoy Manong Nemy, ti makabuklan, ti simple laeng nga pakasalitaan, ti biyag ko kinayat. Wain, panakapahay, alpasan ti panakapahay, balegi, nga kaslawan ti kaspingnan. Kadawan sa balik ang runa na pagkimanak no saan ka ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos, tinagplano, iti biyag may ti pamilyak. Sabi ko matan kay bate, kaya andal kan pagsarmingan ti biyag, nagripadag nga di mngeg, kan nagipagbuya. Ito yung arudagyaman nga pagaya mo, Densio. Thank you ka, Densio. Iti panagsurat mo, tingka panangisan ti detalye ti pagkasalitaam through messenger. Alakit ka sa kalikago mo. Umikan tumat po masyal di studio. Ayan. Tama balintamat nga i-advertise ito yung business yun ni Mrs. No pa'y sikat na sikat kayo na ko nam. Ni Fernando Jan Bareng, dadat maalam Helen, tanapila ka, unay idi ko na na. Yan. No, pekasta ko na na, nice story, Densio, your struggled turn to. Catherine Gadeng Gaspar, nice story, happy ending. Ni Esmin Lakar, thank you Basang, sino na dyan? Ni Hobita Asto, be a good boy, sender, happy ending. Mercedes Antayo Tutaan, nice story, happy ending. Ganana. Ni Esmin Lakar. Thank you. Ayan, sige. Okay. Ni Ann Ariel Bumagat. Thank you. Thank you very much. Kung nakayamin nga mga damang agbibuya. Ken nagbuya. Ayan. Ni Maricel Failano Lacerona. Thank you. Ni Ebi Barangan Pascual. Presentacion Sanchez. Thank you. Ni Heaven Madrigal. Maraming salamat po. Thank you. Kada kita amin nga nag-comment, thank you very much kada kayo. Shirley Marcos Beses, nice story, happy ending ko na na. Nagloko-loko talaga dito sa cellphone ko. Perlita Aglipay Matias, thank you.
Nakapsat talaga na signal. Jovita Asto, Ebi Barangan Pascual, thank you. Mera Anda Pakundudang, Yol Antonio Campos, Perlita, Perlita di pa masaswa, narimidi. Pagaya mi into no madamdama, padaanan nyo ti Ador Salvador Part 2, Chapter 56. Yan, Chapter 56. Yan, kasama tayo padaanan dita kahapon lamang Manong Nemy, Nemy Ruiz, iti Bumbu Radyo Lawag Mangiglat iti radyo, ken mabuhay iti Facebook, Bumbu Radyo Lawag Live, lang ti search yun ta Facebook, tapno mabuhay alauna. Kaya alas 2. Alas 2, agsubli ka tumit lang dito Nemars Studio, pampits nga din Manong Nemy para ti kumusta kaitan kasin, da Arsen Agustin ken ni Nemy Ruiz Jr. Kanagsubli akto into no rabi di Uncle Misyong, all right, kagayam kapsat. Dato nga rin ti pamakada nga ayog. Nga nagisagot para kada kayami nga sa kapada. So dito yung aldaw. Sandali lang. Iruwan tayo. Yung kanta. Ito. Pamakada nga ayog para kada kayami nga sa kapada. Kantaan ka, O Diyos. Kantaan ka, O Jesus. Ni Regine May Gonzaga. Lyrics by Nemars Jr. And sponsored by Fernando Jan Bareng. Magbantayan na kanta na yung isalakan na o Apo. Ket iturong nagtipagalatan umangadan Tilugutan dato nga ayog ng kamamagan. Pumakata kami. Kinadwa tayo ng service. Siyempre, may one and only Mami Merlin Pascual Ruiz ni Nemars Jr. and family. Nemalin Ruiz Ojerio and family. Kasama tayo ganin na Sherin Ruiz Kawiran and family. Kanti paghayam nyo ni Manong yung Nemy Ruiz iti programa. Dear Manong Nemy. Kastan, good day and God bless.